Okay, so hi guys, nandito naman tayo sa another unboxing ng product ng 1:6. Actually, pang ilan ko na to, nasabi ko titigil ako muna this season, pero dire-diretso lang ba tayo? Eto na siya, tcharan! Kakarating lang mula sa Shopee. So now guys, ang binili ko is yung, siguro kung napansin nyo sa video ko, meron ako yung yung synthetic human na binili ko more than a year ago na. Now, ang in-acquire ko ngayon is yung nemesis niya. Itong heavy synthetic halogen naman na ewan ko, Sentinel din. So, tingnan natin kung maganda. Guys, just to give you a heads up, this is only a knockout. Unang-una, I can't find where I can get a hand of an original na ganito. So, besides expensive yung original, so knockout ito. Yung aking synthetic ay knockout din. But then the knockouts are good. Yun nga lang, merong ilang mga details na hindi nakukuha dun sa but then it's normal for sa akin kasi it's the enjoyment of the figure itself, not the brand. Grabe, hirap sa ng package nito. So, yan siya guys, the black box. Yes. Ayun, kita nyo ba siya? Yun. So, anyway, moving forward, so tingnan natin. The reason I purchased this item is guys, nakita ko kasi ang mura kasi masyado or naka-sale siya. So, binili ko siya. Then, natin itong mabuksan natin yung box, pahirapan eh. Paano kaya ito? Siguro bubuksan ko yung yung kabila din para i-push na lang. O, tingnan natin. Pwede siya, tinula ko na lang. Okay. Wow. So, ayan. Medyo gas na yung box. Siguro matagal sa storage or whatever. Hindi na sa paglalagay dito. But then, let's open this up. Ayan. Katulad nung isang box dun sa synthetic, hindi ko na yun na-review kasi hindi pa ako uso yung ganito. Meron din siyang ganito. Ayan. Ito siya guys. OMG. Na-excite ako kasi after a year, di ko kailangan masusundan siya talaga. So, then, wow. Kita ba? Ayan guys. So, bago ko buksan, hindi siya katulad dong sa isang doon sa synthetic human. Itong synthetic synthetic halogen, kung ano man tawag dito, Sentinel. Wala siyang extrang kamay. Most probably because the hands are not meant to be replaced anyway. So, as I can see, medyo ayun, tanggal na yung kamay dito. Pero kaya na maikabit yan. Siya, wow guys, grabe. Kita nyo ba yung kamay? Ito yung kanyang blade, panalo. Alam na kung ano ginagawa niyan ha. Yan. So, tingnan na natin siya. Guys, again, this is a knockout, so don't expect much, lalo doon sa mga nakakaalam na original kasi wala na akong idea about doon sa original nito. But then, ganda siya, guys. Worth it para sa akin ha. Kita ba yung shimmer ng mata? Yan, hindi ko alam kung ano pa yung ibang mga nanto. Hindi yata siya natatanggal, but then nice guys, maganda. The body is actually itong part ng torso na to is parang yung sa human synthetic. Teka lang ha. Okay, going back guys, so as I've said, yung katawan niya, itong torso is parang sa human synthetic. Actually, ito siya sa tabi. Kinuha ko. Kaya na-post yung video. Yan. Para sa makarelate kayo kung ano sa human synthetic. So, ito siya. Teka lang ha. Siguro maganda i-ayos natin. Yan. Para nakatayo. So ito yung human synthetic. Ikakabit natin tong Sentinel. Sentinel na lang itago sa kanya. Medyo nalilito rin ako sa mga tawag nito guys, but I'm happy with it. So, kung titingnan natin, guys, actually halos pareho sila ng quality ng kahon na pinaglagyan. Maganda rin, dark box, may maganda yung labeling.
Okay guys, sorry kanina. Ang hirap kapag naka-online din yung cellphone mo. May mga bigla na lang tumatawag. So as I said, pareho sila nung packaging, not really quality, pero quality maganda guys. As soon as you see the package or the packaging or the box, alam mo na medyo may dating. O siguro, sorry ha, hindi naman kasi ako ganun ka-high-end talaga mangolekta. Ang saan kasi, I don't really look for the original kasi expensive siya. As long as meron ako na okay na rin naman sa akin to kahit ito ay knockout. Now going back, so as I've said, hard dark box. Maganda yung printing. May ganito din yung sa dito kay Synthetic Human. And then going back, so ito. Articulation, balik tayo, tingnan naman natin articulation nitong isang ito. So medyo maluwag yung kamay niya, ikinabit ko pero mamaya na natin yan. It's okay guys, you can do something para naman sumikip. Actually ito dito sa kabila maluwag itong kamay nito, so ginawa ko na para medyo sumikip. But then since this is ano naman talaga, wala siyang screws, basta kabit-kabit lang, it's normal na ganun. Maganda na rin yun para hindi stiff in case. So tingnan muna natin siya ha. Articulation, medyo maluwag nga yung kamay niya, so siguro sisikipan ko tong ano to. Kita ba? Yan, articulation as expected. Yan, ito isa niyang kamay. Dito curious ako dito sa kamay niya to, parang nagiging baril siya. Paano ba to? Ayan, ginaganyan. So ano pa ba talent ito guys? Hindi ko gaano pa to nare-review pero there's something pa. Not sure what. Okay. Ano pala siya guys. Medyo masikip lang. So meron siya lumalabas na blade. Yan. Dalawa yan guys. Pahirapan yung isa. Teka. Dali ha. Meron siyang slug dito. Yan, kita ba? Sa camera. Yan. Iaangat mo siya. Tol na ginawa ko dito. Ayan, nailabas ko na siya. So, yung isang talent niya. Hindi siya, I guess, katulad nitong isa na natatanggal yung mask. But that's okay. For details. Noong una guys, tinitingnan ko talaga to lagi yung image niya. Parang abnormal yung pagkakagawa. Kasi tingnan mo yung isang paakala ko, mali. Yung pala talaga siya. So, lumilito yung pagiging robot niya dito. Yung skeleton robot niya. Pero, articulated ba siya? Ito lang articulated actually, pero ito yan ay gagalaw siya. Yan, sensya na ha, nakaibang angulo kasi. But then tingnan natin. So yan, so lumalabas parang mas matangkad yata itong human synthetic kesa dito sa Sentinel. It stand by its own natin. Yan. So ito itsura niya. So kompleto na yung aking yung aking set. By the way, do sa ganito, correct me if I'm wrong. Just put the story below the video. Mag-comment na lang. Ang pagkakaintindi ko kasi doon sa storya talaga nito, itong human synthetic ay ginawa ng Toei Heavy Company yata. Kung di ako nagkakamali, ang purpose nito ay para tumulong sa artificial intelligence, yung tutulong sa mga tao. Siya yung assisted, gagawa ng trabaho ng tao. And then, parang nagkaroon ng problema, naging violent yata itong mga robot na to. Parang yung yung kay Will Smith lang yung dating ng storya. Kaso, dito yung dahil ganon, ipino-pull out sila nung company o nire-recall. Ngayon, ang ginawa, nilikha itong Sentinel na to para sila ang pumuksa dito sa mga robot na to. So, hindi ko alam kung yun nga talaga yung tama yung pagkakaintindi ko sa nabasa ko. Kasi ako, pag bumibili ako ng sarili ko na 1:6, I have my own story. So, yeah. Anyway, so, I'm happy with my purchase. Siguro, aalamin ko na lang privately kung ano pa yung pwede mangyari dito, guys. But then, if you're collecting 1:6, mga robots, mga android cyborg,
it's a good thing to start. Dito ako nagsimula sa 1:6 ko dito sa human synthetic na to. And then after more than a year, ayan, nasundan na itong Sentinel, dito na siya. So guys, overall, masasabi ko, okay naman siya. Di ko pala napakita yung likod, ano. So yan, halos pareho sila ng backbone nitong human synthetic. Yan sila. So as expected, okay naman siya. Medyo kailangan mo na yan. Mabigat guys. Mabigat yung plastic na ginamit sa kanya. So guys, thank you for watching. Sana medyo may na-share ko sa inyo kaalaman tungkol sa bago kong na-acquire na item. So yun lang. Ano kayang balita ngayon sa mundo bukod sa COVID? Aba, teka, kilala ko to Anong ginagawa mo dito? Ikaw na naman. Well, sinusundan kita. Hindi kita titigilan. Ay nako, wala akong time sa'yo. Alis na ako. Uy, teka, sandali. Sorry, joke lang. Ito na ako, susundan kita. Mahal kita. Okay, hi guys. So, kanina, meron pala akong hindi na i-review. But then, just to share with you, natatanggal pala yung helmet niya. Katulad din sa, dito sa synthetic na green. So, here's how it goes. So, yan, tanggal. And then, kita ba? This is the mask. Teka lang, ha. Medyo mahirap siyang tanggalin. Actually, nagulat ako kasi, teka lang, dali. Ayun, so, natatanggal yung mask niya. Medyo nano lang. At meron din siyang skull. Katulad ng sa human synthetic isa. Ito siya, ito isa. Pag tinanggal yung maskara sila. Hi. Anyway, so at ang nakakatuwa kasi itong synthetic na na-receive ko dahil knockout nga rin to. Idinikit ng company yung gumawa. So hindi ko siya alam kung paano tanggalin. Hindi ko na pinilit kasi tingnan niyo yung mata niya medyo hindi pantay. Itong isa ay natatanggal yung kanyang maskara. So, teka nga. Pahirapan. Ito natatanggal siya kanina, nakakatanggal lang. Guys, just be careful on dismantling this, ha. So yan, tatanggal yung skull. And then ito yung niya, medyo nakakatakot siya sa totoo lang kasi gawa ng color. Kita na ba? Ayaw mag-focus pero kita na yun. And then movable eyes. Kanina inayos ko na yung mata, hindi ko nagagalawin. So na-i-move siya, so pwede siyang pataas, pababa, but then it doesn't matter kasi yung kanyang mascara, hindi naman kasi makikita kung nakatingin o hindi. So yan siya. So naigagalaw din yung kanyang panga katulad dun sa isa. Then we have to assemble it. Wait lang guys, I'm fascinated with my new with my new item. Kakatuwa siya. So ikakabit natin siya dito. Medyo hirap lang ako ikabit kasi malayo sa akin, nakaharang yung camera siguro sanayan lang to. Yan. So din siya. Hi. Yeah. And then ikakabit mo uli yung mask. Teka nga, since andito na try ko kaya isuot ito. Ito yung maskara nung yung human synthetic. Kasya siguro sa kanya to. Kasya, panalo. Yeah. Ito natin siya. So kakatuwa naman. Then yung kanyang mask or helmet, ano man gusto mo itawag dyan. Hindi ko siya maibalik guys. Paano ba yun? Kaya pala pagtingin ko kanina, para ang laki-laki ng ulo niya kumpara sa yan. So tcharan, ito na uli siya. So thank you, have a great day. Bye.